Hi guys! Welcome to Law Diaries Lex Comentario. So we are here again for another bridging program vlog. So today is actually August 13, 2020. Katatapos ko lang mag-breakfast but don't get me wrong, wala pa po akong tulog. So it is still 6 in the morning. Yung gagawin ko today is tatapusin ko yung hindi ko natapos kahapon, which is yung paglinis ng mga clothes, and I'm gonna change my bed sheet and pillow case also. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kagulo itong setup natin ngayon, guys. So, this is the current situation of my room today. As you can see, guys, yung mga laundry dyan kahapon, yes, nakuha ko na at nalagay ko na siya sa laundry basket and all. Tapos, nakapaglaba ko kahapon, right? And then, yun, nag-change ako ng bedsheet today, and yes, mag-change tayo. So, yan yung bed ko, guys. Napakarumi. And then, yung laptop ko and all. Look at my table. Oh my gosh. At meron pang mga, ayan, oh, diba? Napakarumi. Pati itong, like, fur na parang mat ko. Marumi na rin yan. At yung sahig, guys, marumi din siya. Ayan, meron pang mga habol and all na kailangan linisin. So, ayan. O, yung floor, rumi. O, may cotton buds pa. Ano ba yan? So, today, maglilinis muna ako ng room. Ayan. Ito yung room ko, guys. Ayan. Ganyan siya. As you may know, bago yung room ko kasi, lumipat ako ng titirhan. Kaya, ayun, bago siya. Ganon. So, maglilinis muna ako, guys. Nakakapagod. Ayan, guys. My God! Look at that, girl! I made it! Ayan! Bagong bedsheet. And very clean na yan. Ayan. Super okay na yung cortina natin, dahil. At yung sahig natin, wala na mga cotton buds and rough eme. Ayan.
Itong cover na to is, malinis na yan, guys. Kinunan ko na ng mga fur ng aking dog at yung mga buko. At yung chair natin. Ayan. Look at my table. Ayan. Bagong na, guys. Ayan. Ito is, nilagay ko siya. Actually, dapat sa bathroom to. But, kasi magulo yung mga wires ko. So, dyan ko na lang siya nilagay. Ayan, guys. So, I just filed my book. Yan yung dapat nating basahin. And my laptop. So, more space na para sa ating, ating pagsastudy. So, ayan. That's me. Actually, guys, hindi pa ako tapos. Kailangan ko pang mag-arrange ng mga clothes sa cabinet, as you may know, at maglilinis din ako sa labas. So, hindi ko na siya i-film kasi mas matatagalan ako. So, I'll just update you later about law-related naman, kung ano yung babasahin ko, okay? See you! So, nag-wash up lang ako kasi, ang baho-baho ko na. Tapos na akong maglinis, guys, dito sa kwarto at the same time dun sa sala kasi sinali ko na rin yun. I-on muna natin yung aircon kasi ang init. And unfortunately, guys, ayan. Ito yung mga kailangan ko pang tupuhin ng mga damit. Ito yung mga tapos na nalabhan at mga pinalaba. Iyan yung kailangan kong ilagay sa cabinet. And hindi ako sure if gagawin ko ba to today or tomorrow na lang kasi I'm so tired na and I think I need to rest. Tapos gigising ako mamaya para mag-study or I will study first and then gigising mamaya. So, I'll just update you kung ano yung gagawin ko or magagawa ko today and all. So, bibis muna ako, guys. So, I'm just going to eat kasi parang mamamatay na talaga ako sa stress. Stress at sa kapaguran, be. So, ayan, yung ulam ko is, lechon manok. Binilhan ako ng boyfriend ko. Kain muna tayo, day. And I'm planning na matutulog ako after nito kasi, my gosh, I'm so tired. Hindi ako makabasa kapag pagod tayo, be. So, pagagising natin, doon na lang tayo babasa. So, I just want to end this vlog with a quick update. As you can see, bagong gising pa lang ako at saka worse na worse yung eyebags ko today. Kasi guys, kanina, before ako mag-sleep, is umiyak ako because nag-breakdown ako, guys, sa dami ng babasahin at problema sa life and all. Na-stress yung lola niyo, day. At hindi ako masyadong nakatulog. It was like 3 p.m. Tapos nagising na naman ako 5 p.m. Ayun, ganito na yung, yung eyes ko. So, unfortunately, hindi ako naka-attend ng aming Zoom meeting, lecture, online lecture, keme-keme sa insurance. So, yun po. Wala po akong nagawang makabuluhang bagay today, which relates to law school and also all I did is cleaning, and yes, natapos ko pong tupihin yung mga damit at ilagay siya sa cabinet. So, yun lang po yung ginawa ko at malinis na naman yung space ko, which is nice. Ayan, nag-breakdown talaga ako, guys. Na-stress talaga ako. Umiyak ako ng bonga. So, ayan yung nangyari sa eyes natin. You know, sometimes when you cry, it feels, relieving. Get nyo ba? Ewan ko, but every time I cry, parang gumagaan yung loob ko. So, ayun, na-stress ako, nag-iyak ako. So, I ended up doing nothing. So, ito lang, i-end ko lang yung vlog ko, guys. So, again, thank you so much for watching, guys. So, this ends our bridging program vlog, the Law Student New Normal Edition. See you for our next vlog. Bye-bye!